Si Berto yun ah. Papa, asan na po yung pasalubong ko? Doon lang pala siya nakatira. Hello, Berto? Mitch, pauwi na ako dyan sa susunod na araw. Talaga? Mabuti naman. Matagal ka na namin na hindi nakakasama. Huwag kang mag-alala. Hindi bale, makakasama nyo na ako dyan. At hindi na ako babalik dito sa ibang bansa. Sigurado ka? Oo, Mitch. Magkakasama na tayong muli. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Mitch ang totoo. Berto? Berto? Nandyan ka pa ba? Ah, oo, Mitch. Sige na, tatawag na lang ako ulit sa'yo. Sige, mag-ingat ka. Lalo na sa biyahe mo. Oo, salamat. Mitch! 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 Si Berto yun ah. Berto? Mitch? Sino yung dala mong bata? Mitch? Pwede bang papasukin mo muna kami sa loob? Sagutin mo muna ako, Berto. Sino ang batang yan? Anak ko, Mitch. Ano? Yan bang ibubungad mo sa akin? Pagkatapos ng ilang taong paghihintay namin sa'yo? Mitch, magpapaliwanag ako. Berto, buo ang tiwala ko sa'yo. Kahit nasa ibang bansa ka, nakatuon lang ang buhay ko sa inyo ng anak natin. Tapos, ganito lang ang gagawin mo? Tumutulong ako sa'yo sa paghahanap buhay para lang makauwi ka na dito sa atin. Ngayon, ayos na ang lahat. Yan ba ang kapalit ng lahat ng pagtitiis na hindi ka namin nakasama? At pagsasakripisyo ko para lang sa'yo? Patawarin mo ako, Mitch. Maawa ka naman sa bata. Wala na siyang nanay. Kamamatay lang kasi ng nanay niya. Kaya inuwi ko siya dito. Ako na lang ang pamilya niya, Mitch. Tigilan mo ako, Berto. Kahit ano pang sabihin mo, pinagtaksilan mo pa rin ako. Mitch! Mitch! Ma, ano pong nangyari? Nandiyan ang papa mo sa labas. Ano po? Pa? Pa? Anong ibig sabihin nito, pa? Sino yung batang yan? Hana, siya ang kapatid mo. Ano po? Paano nangyari yun, pa? Hana, sana makinig ka sa akin. Hindi ko sinasadyang saktan ko kayo ng mama mo. Bakit, pa? Bakit? Nangyari na to, Hana. Kahit si Tyrone na lang ang tanggapin nyo. Kapatid mo siya, Hana. Kapatid? Bakit dinala niyo pa yan dito? Anak, bahala ka kung tatanggapin mo ang batang yan o hindi. Basta ako, hindi ko siya matatanggap.
Dahil masakit sa akin ang kataksilan ng papa mo. Nakita mo yun pa? Wala ka patawaran yung ginawa mo. Tara na, Tyrone. Saan po tayo pupunta pa? Bahala na, anak. Hindi kita mapapatawad pa. Lalo na yung anak mo sa labas. Hindi ko matatanggap yan bilang kapatid. Si Berto yun ah. Papa, asan na po yung pasalubong ko? Doon lang pala siya nakatira. Ito, oh. Candy na lang muna, Tyrone. Wala pa kasi akong nahanap na trabaho. Salamat po dito, Papa. Masarap naman po ito eh. Pagpasensyahan mo na si Papa. Tiis lang muna tayo, anak. Makakahanap din ng trabaho si Papa. Huwag na po kayong magpapagod, Papa. Kasi hindi po maganda sa kalusugan nyo yan. Paano ako mapapagod? Wala pa naman akong trabaho. Ikaw talaga. Katulad po niyan, napapagod kayo na naghahanap ng trabaho. Anak, para din sa'yo ang ginagawa ko. Para mapag-aral kita. Gusto nyo po, ako na lang po maghanap ng trabaho. Nakakaawa naman pala sila. Bata ka pa, anak. Hayaan mo munang ako ang maghanap buhay para sa'yo. Sige na po, Papa. Halina na po kayo. Tara na po sa loob. Sige na, kalagyan na. Kasalanan mo kasi ito. Kung hindi ka nagtaksil sa akin, sana maganda ang pagsasama natin. Ma, bakit po kayo malungkot? Nakita ko ang papa mo kanina. Ano po sabi niya? Hindi niya ako nakita. Pero narinig ko ang usapan nila ng anak niya. Kasama pala niya yung anak niya eh. Pinagpalit na talaga tayo. Anak, mukhang nahihirapan na ang papa mo. Wala pa siyang trabaho, kawawa naman sila. Huwag mo sabihin, Ma, na naawa ka sa kanila. Sa kabila ng ginawa niya sa atin. Anak, nangyari na yon. Tapos na. Hindi na natin maibabalik pa. Hay naku, Ma. Basta ako, hindi ko matatanggap bilang kapatid ang anak niya. Anak! Iho, nandyan si Berto? Sino po sila? Nasaan si Berto? Wala po dito si Papa. Pumunta po ng klinik. Ha? Bakit? Anong nangyari? Nagpatingin lang po siya kasi inuubo po. Mates, bakit nandito ka? Naparito ako para kamustahin ka lang. Ito, kagagaling ko lang sa doktor. Nagpa-check up. Anong sabi ng doktor?
Niresitahan lang ako para sa ubo. Pero kailangan ko daw magpa-x-ray. Kaso wala naman akong pera. Ito oh, baka sakaling makatulong sa'yo. Wag na, mates. Nakakaya sa'yo. Ang laki ng kasalanan na gawa ko sa'yo. Di ba pa, wala kang trabaho at wala na rin tayong bigas? Yun naman pala, tanggapin mo na ito. Baka sakaling makatulong ito sa inyo para may pambili na kayo ng bigas at para may pampa-x-ray ka na rin. Maraming salamat. Hayaan mo, babayaran ko din to. Ano ka ba? Wag na. Sige na, aalis na ako at may lakad pa kami ni Hana. Mates, patawarin niyo ako sa nagawa ko sa inyo ni Hana. Berto, pinapatawad na kita. Naisip ko na hindi dapat ako nagtanim ng sama ng loob sa'yo noon. Nadala lang ako ng galit. Naisip ko din na wala na akong magagawa. Nandyan na yan eh. Ibig sabihin, tanggap niyo na si Tyrone. Oo, Berto. Anak, narinig mo bang sinabi ng tita Mitch mo? Opo, Papa. Tita Mitch, hindi ka na po ba galit sa akin? Hindi naman ako galit sa'yo, Tyrone. At isa pa, wala kang kasalanan. Maraming salamat, Mitch. Sana matanggap din ako ni Hana at ang kapatid niya. Hintayin na lang natin na maghilom ang sakit na nararamdaman ni Hana. Mabait ang anak natin. Mapapatawad ka din niya balang araw. Sana nga, Mitch. Tita Mitch, asan po ba si Ate Hana? Gusto ko po siyang makasama. Hayaan mo, makakasama mo din siya. Talaga po? Oo, Tyrone.